DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Amor Ligaspi Diga. Good morning! Maabig ya kabosan at si kayo namin kapaborito. Agaw natan na Martes, Mayo 6, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, top 3 most wanted person provincial level sa Benguet, arestado sa Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. Malinis at tapat na halalan, panawagan naman ng kapulisan ng Dagupan. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, tamang pagsunod sa batas trapiko, ipinaalala ni VP Sara. Radyo Pangasinan Balita. Department of Energy, tiniyak ang sapat na supply ng kuryente sa eleksyon. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, Israeli Prime Minister Netanyahu tiniyak ang pagganti sa Houthi rebels. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, Filipino-American Aliana Nicolas Paul Walter nakuha ang gintong medalya. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang entertainment, aktres na si Jackie Blanco ibinahagi ang kalungkutang nararamdaman. Radyo Pangasinan Balita. Bago po sa detalye ng ating mga balita, ating munang alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Martes sa pamamagitan po ni Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Ma'am Helen, good morning! Good morning po sa ating lahat. Kaya na alas 3 sa madaling araw, yung low pressure area ay tinatayang nasa 660 kilometers west-northwest ng Coron, Palawan o 455 kilometers north ng Kalayaan, Palawan. Israelis naman ang kakapito sa ating bansa. So yung Eastern Visayas, Caraga, and Davao region, makakaranas ng paulan na karamitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagpulot sa pagsilat. Ito po dahil sa Easterly. Yung Metro Manila, ang nalalabing bahagi nating bansa, ay mataas na nasan pa rin natin na mataas na temperatura sa bandang tanghali. Pero sa hapon o gabi, makakaranas ng bagyan maulap hanggang sa maulot na kalangitan na may kalat-kalat ng pag-ulan o thunderstorms dahil sa Easterly. Walang direktang epekto ang low pressure sa ating bansa, balikan siyang sa maging bagito sa susunod na 24 oras. Sa kalagayan ng karagatan, walang nakataas na gilwaning, kaya banay lang ang pag-alon. Sa Pag-asa Dagupan, Helen Labadja po mga nagmala. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. Minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating mga balitang lokal. Bilang suporta sa paghatid ng isang maayos at mapayapang halalan sa lalawigan ng Pangasinan, pinangunahan ng Paris Pastoral Council for Responsible Voting o kay PPCRV volunteer sa pangunguna ni Ginang Janice Hebron, PPCRB Provincial Coordinator kasama ang COMELEC sa liderato ni Attorney Erickson Oganisa, Pangasinan Supervisor. Pati na rin ang mga kapulisan sa pangunguna ni Police Colonel Rollifer Kapukyan, Provincial Director ng Pangasinan, PPO at Attorney Michael Franks Sarmiento, COMELEC City Officer. Isa sa mga tampok na aktibidad nito ay ang Lakad Pangasinan, isang unity walk
at misa ng bayan para sa 2025 national at local elections na naglalayong mapayapa ang gagawing pagkakaisa at responsibilidad sa halalan. Bago nagsimula ang aktibidad, ginanap muna ang isang maikling misa. Sa pagtatapos ng programa, nanumpa ang lahat para sa isang ligtas, tahimik at patas na eleksyon ngayong 2025. Radyo Pangasinan Balita. Samantala sa pakikipagtulungan ng mga tauhan ng Dagupan City Police sa ilalim ng pamumuno ni Police Lieutenant Jesus Gerard Manawis, Operation Officer, at sa pangangasiwa ni Police Lieutenant Colonel Brandon Paliso, Hepe ng Pulisya, katuwang ang Baguio City Police Office, matagumpay na nahuli ang isang lalaki na kilala sa alias ng Gary, residente ng Kias, Baguio City, Benguet. Ang operasyon ay isinagawa kamakailan kung saan ito ay naaresto sa may barangay Pugaro, Dagupan City. Batay o kay base sa isang sa bisa ng isang warrant of arrest kaugnay ng kasong statutory rape defined and penalized under Article 266-A Revised Penal Code na inisyu ng Regional Trial Court Branch 59 ng Baguio City, Benguet na walang inirekomendang piyansa. Ang naarasong akusado ay kasalukuyan nasa kustodiya ng Dagupan City Police Station para sa kaukulang disposition. Ang pambansang pulisya ay patuloy na nagtataguyod ng pagpapatupad ng batas upang mapanatili ang kaayusan, kapayapaan at kaligtasan sa buong bansa. Radyo Pangasinan Balita. Samantala sa nalalapit na pambansa at lokal na halalan 2025 na nawagan ng Dagupan City Police Station sa lahat ng mamamayan na panatilihin ang malinis at tapat na halalan sa pamamagitan ng mahigpit na pagtutol sa anumang uri ng vote buying at pandaraya sa eleksyon. Ang vote buying at pandaraya sa halalan ay hindi lamang paglabag sa batas, kundi ito rin ay paglabag sa sagradong karapatan ng bawat isa at isang banta sa kinabukasan ng komunidad. Ang tunay na pagbabago para sa ating lungsod ay nagsisimula sa responsableng pagboto. Protektahan ang ating demokrasya, bumoto ayon sa konsensya. Samantala, patuloy ang mahigpit na koordinasyon ng Dagupan City PNP sa Commission on Election o kaya COMELEC at iba pang lokal na otoridad upang matiyak na magiging mapayapa, ligtas at malaya sa malayo sa dayaan sa darating na halalan. Pinalalakas ang presensya ng kapulisan at mga mekanismong pang-monitor, lalo na sa mga lugar na tinuturing na election hotspots. Binigyan din ng PNP Dagupan ang mahalagang papel ng bawat mamamayan sa pagtiyak na maging tapat, maayos at mapayapa ang halalan. Ang kapangyarihang pumili ng mga mamumuno ay nasa kamay ng taong bayan. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, ating tanggapin ng pag-uulat ni Kapaborito Ding Aquino. Yes, Kuya Ding, good morning. Yes, good morning. Formal na binuksan, pinagkayaan ang bagong tayong Operation Center ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng lokal na pamahalaan ng Malasiki. Ang naturang event ay pinangunahan ni Mayor Noel Anton Heslani, Vice Mayor Alfie Soriano, Sangguniang Bayan members, department heads, volunteers o mga force multipliers at mga empleyado ng LGU. Ang bagong gusali ng MDRRMO ay itinayo sa may government center sa Duncantan's Street sa Barangay Poblacion. Ang naturang proyekto ay inaasang magpapabuti pa sa kakayahan at handaan ng LGU sa pagtugon sa mga sakuna, kalamidad at iba pang emergency. Samantala ay magpapatupad ng rollback o tapyas presyo sa produktong petrolyo ang mga oil companies ngayong araw. Ang gasolina ay may tapyas na 50 sentimos bawat litro, ang diesel ay 65 sentimos at ang kerosene ay 90 sentimos naman bawat litro. Ang price adjustment ay epektibo kaninang alas 6 ng umaga maliban sa isang oil company na mamaya pang alas 8 ng umaga. Ang pagbaba ng presyo ay dahil sa anunsyo ng walong miyembro ng OPEC ng dagdag produksyon na kung saan ay aabot sa 411,000 na bariles bawat araw ang dagdag na produksyon ng oil cartel
na posibleng magkaroon ng oversupply. Ito ay kinabibilangan ng Russia, Saudi Arabia at 6 pang mga bansa na miyembro ng OPEC. Ang presyo ng krudo ay bumababa dahil sa pinangangamang global economic slowdown dulot ng imposisyon ng mataas na taripa ni US President Donald Trump sa mga produktong importasyon ng US. Ako po si Ding Aquino, nag-uulat para sa Radyo Pangasinan, DWJE 88.1 FM, paborito. Maraming salamat, kapaborito, Ding Aquino. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang lokal, sa isang mabilis na aksyon at koordinasyon ay sinagawa ng Dagupan City Police Station sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Brendan Palisop. Ito ng pulisya, katuwang ang 2nd Pangasinan Provincial Mobile Force Company o kay PPMFC at iba pang lokal na himpilan ng pulisya. Matagumpay nare-recover ang isang ninakaw na cellphone at naaresto ang 4 na individual na sangkot umano sa operasyon ng pagnanakaw kamakailan. Ang insidente ng pagnanakaw ay iniulat ng isang estudyante sa kolehiyo mula sa barangay Kaalimbangbangan, Cabanatuan City, Nueva Ecija, kung saan ang kanyang Tecno Spark 20 cellphone ay ninakaw ng hindi pa nakikilalang suspect habang ginaganap ang bonus festival sa Dagupan City. Sa pamamagitan ng Google Find My Device application, natunto ng lokasyon ng cellphone malapit sa may 5-star terminal sa may Perez Boulevard, Dagupan City at kalaunan na ay lumipat sa barangay Karanglaan. Agad na isinagawa ang isang hot pursuit operation. Natunto ng mga otoridad ang eksaktong kinaroroonan ng ninakaw na cellphone sa isang 5-star bus na patungong Pasay City. Nasabat ang naturang bus sa SM Rosales Transport Terminal sa barangay Carmen Rosales, Pangasinan. Ang operasyon ay humantong sa pagkakaaresto ng 3 magkakapatid na babae at isang lalaking suspect. Lahat ay residente ng Quezon City. Mula sa kanilang pag-iingat ay na-recover ang ninakaw na cellphone ng biktima at 48 piraso ng iba't ibang cellphone na pinaniniwala ang galing sa iba pang mga biktima. Ang matagumpay na operasyon na ito ay nagpapakita ng kahusayan ng mabilisang koordinasyon ng mga kapulisan at ng paggamit ng makabagong teknolohiya sa paglutas ng mga krimen. Patuloy ang sinasagawa investigasyon upang matukoy ang kabuang lawak ng ilegal na aktibidad ng mga suspect at para sa paghahain ng kaukulang kaso sa hukuman. Radyo Pangasinan Balita. 18 minuto makalipas sa ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating mga balitang pambansa. Pinaalalahanan ni Vice President Sara Duterte ang publiko hinggil sa tamang pagsunod sa batas trapiko para makaiwas sa anumang uri ng aksidente sa kalsada. Ginawa ng Vice Presidente ang panawagan kasunod ng mga naitalang pagtaas ng bilang ng mga aksidente sa kalsada na kinasasangkutan ng motor vehicles, particular na nang nangyari sa SETEX at NAIA. Ang mensahe na ito ay para sa Land Transportation Safety Month, kung saan ay ginit ng Vice Presidente na kailangan na magtulungan ang mga motorista, private sector at gobyerno para matiyak ang kaligtasan ng mga motorista. Ayon kay VP Sara, ang road safety ay hindi lang trabaho ng mga enforcers sa kalsada. Nanawagan rin ito sa mga pribadong sektor na tiyaking nasa maayos na kondisyon ang kanilang mga drivers at sumailalim sa matinding training at seminar. Batay sa datos, aabot sa 11,000 Filipinos ang nasawi noong taong 2021 dahil sa mga aksidente sa kalsada. Karamihan sa mga ito ay mga pedestrians, motorist, tricycle passenger at bicycle passengers na kadalasang may edad na 15 hanggang 19 anyos. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, aabot sa kabuuan na 127 low magnitude earthquakes ang ipinamalas ng Bulkang Bulusan sa lalawigan ng Sorsogon sa nakalipas na buong magdamag. Ito ay matapos na maitala ang isang phreatic or steam-driven eruptions noong nakalipas na buwan. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nananatili pa rin sa Alert Level 1 ang naturang bulkan. Sa nakalipas rin na magdamag ay nagbuga rin ang bulkan ng sulfur dioxide na aabot sa 809 tons kada araw.
Naglabas rin ito ng flume na tinatayang may taas na umaabot sa 150 meters habang patuloy na namamaga ang bunganga nito. Kaugnay nito ay patuloy ang paalala ng ahensya na mahigpit pa rin pinagbabawal ang pagpasok sa 4-kilometer permanent danger zone at pagpapalipad ng masasakyang panghimpapawid malapit sa bulkan. Radyo Pangasinan Balita. Ipinagmalaki naman ni President Bongbong Marcos Jr. sa pagkakatanggal ng Pilipinas sa Financial Action Task Force o kay FATF Gray List. Patunay na ito ay naging matagumpay ang kampanya ng bansa sa kampanya laban sa money laundering at terrorism financing. Sa ginanap na recognition ceremony sa Malacanang na ipinakikita rin niya nito ang pagsisikap ng administrasyon na mapalakas ang kredibilidad ng financial system ng bansa upang makuha ang kumpiyansa ng daigdig sa ating sa institusyon. Ayon sa Pangulo, may magandang epekto ang idudulot nito sa bansa. Ibig sabihin, mas abot kaya na ang financial system ng mga transaksyon sa bansa. Mas mababa na ang ipapataw na bayarin sa mga OFW na nagpapadala ng pera sa kanilang mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas. Binigyang diin din ng Presidente na kung nananatili sa gray list ng Financial Action Task Force ang Pilipinas, magdudulot ito ng red flags sa mga investor o kaya mamumuhunan at malalagay ito sa pagbusisi sa mga negosyo at financial institutions. Noong buwan ng Pebrero ng kasalukuyang taon nang i-anunsyo ng task force na wala na sa gray list ang Pilipinas. Radyo Pangasinan Balita. Tiniyak naman ng Energy o kay Department of Energy Task Force Election o kay TTFE ang kandaan ng DOE na magbigay ng tuloy-tuloy at maasang supply ng kuryente sa buong bansa kaugnay ng nalalapit na local and national election sa May 12. Ayon kay Energy Undersecretary Felix William Fuentebella, nakaposisyon na ang mga contingency plan at tuloy-tuloy pa rin ang koordinasyon ng Energy Task Force Election sa mga power producers, transmission operators at fuel providers upang matiyak ang ligtas at maayos na halalan. Kabilang sa mga ginawang hakbang ang inspeksyon at maintenance ng mga pasilidad ng Department of Energy, pre-election checks sa mga voting at canvassing centers at pagsiguro sa operational ng power supply ng Commission on Election. Katuwang ng ETFE sa paganda ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at pribadong sektor, kabilang ang Philippine Independent Power Producers at ng iba pang mga opisina ng gobyerno. Kampante naman na ang DOE na makakayanan nito ang inaasang mataas na demand sa kuryente bago, habang at pagkatapos ng halalan 2025. Radyo Pangasinan Balita. 24 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Tiniyak ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na ito ay gaganti laban sa Houthi rebels ng Yemen. Kasunod ito sa missile attack ng Houthi rebels na tumama sa bahagi ng paliparan ng Israel. Giniit dito na noon pa man ay kanila na nang tinalo ang mga rebelde at malamang ito ay mangyayari muli. Una nang inamin ng Houthis na pinapatakbo ng Iran na sila ang nasa likod ng missile attack na tumama sa may Ben Gurion Airport sa may Tel Aviv. Dahil sa pangyayari ay naantala ang flights at bagyang nawala ng supply ng kuryente sa lugar. Base sa ulat ng bigong maharang ng Israel at US Defense System, ang missile na nagresulta sa pagtama sa bahagi ng paliparan. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, ibinunyag ni US President Donald Trump na wala na itong balak na tumakbo pa sa ikatlong pagkakataon. Ang nasabing pahayag ay tila pagkabig sa unang sinambit niya na ikinukonsidera niya ang muling pagtakbo sa ikatlong termino. Sinabi nito na magiging 8 taon na itong Pangulo at 2 termino na at ito ay mahalaga na.
Inamin nito na maraming mga tao ang humihingi sa kanya na muling tumakbo. Ilan sa mga napipili niyang papalit sa kanya ay sina Vice President J.D. Vance at si Secretary of State Marco Rubio. Nakasaad sa 22nd Amendments ng U.S. Constitution na hindi maaaring mahalal ng mahigit 2 beses ang Pangulo. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang sports, naitala muli ni Filipino-American pole vaulter Aliana Nicolas ang kanyang posisyon sa women's pole vault matapos makuha ang gintong medalya sa 2024 ICTSI Philippine Athletics Championship sa New Clark City, Tarlac noong linggo ng gabi sa pamamagitan ng matagumpay na jump na may taas na 4 meter na unang beses niyang naabot mula pa noong 2019. Bagamat hindi na niya nalampasan ang 4.10 meter entry standard para sa Asian Championship sa Gumi, South Korea, ipinaabot naman ni Nicolas ang kanyang kasiyahan sa kanyang tagumpay. Ang Phil-Am na si Amy Christensen ang nakasungkit ng pilak matapos ang 3.85 metrong lundag sa kanyang competition. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nakabawi na sa unang pagbagsak at napanatili ang undisputed super bantamweight title ng Japanese boxer na si Naoya Inoue sa kanyang laban kay Ramon Cardenas. Bagamat nagulat ang boxing fans nang patumbahin ni Cardenas si Inoue sa ikalawang round gamit ang isang malakas na left hook, agad na nakabangon ang Japanese fighter at nakapag-adjust ng kanyang estratehiya. Matapos ang knockdown, pinatatag ni Inoue ang kanyang depensa at nagsimulang magpakawala ng matitinding atake. Dahilan upang mapilitang mag-focus si Cardenas sa depensa. Sa round 7, nagawang mapatumba si Inoue kay Cardenas gamit ang sunod-sunod na straight right punches pero nagawa pa rin tumayo nito. Sa round 8 na itulak ni Inoue si Cardenas sa lubid at nagpakawala ng malakas na kombinasyon dahilan upang itigil ng referee ang laban. Sa huli, panalo si Inoue sa pamamagitan ng TKO sa round 8 at patuloy niyang nadagdagan ang kanyang knockout streak sa 11. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang entertainment, ibinahagi ng aktres na si Jacqueline Blanco ang matinding dalamhati ng kanyang pamilya matapos pumanaw ang kanyang inang si Pilita Corrales at ang dating asawa niya si Ricky Dabao sa loob lamang ng 1 buwan. Sa isang panayam sa Malacanang, kung saan ginawaran ng Presidential Medal of Merit si Corrales, emosyonal na sinabi ni Blanco na ito ay sobrang nalulungkot. Nabatid na si Corrales, isang veteranang mga awit ay pumanaw sa edad na 87 habang natutulog noong Abril. Si Davao naman, isang kilalang aktor at ama ng 3 nilang anak ay sumakabilang buhay sa edad na sa 63 dahil sa komplikasyon sa sakit na cancer. Radyo Pangasinan Balita. Sumayin niyo mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, mga balita sa ating bansa, pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating mga nakasamang si Kapaborito Dean Aquino at sa ating technical side si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor Ligas Viviga. Maraming salamat and magandang morning. Sikaratan susaray manunaan na balita. Etsayan Kabuasan. Radyo Pangasinan Balita. Ang puta-putang